Kawigel! Yun po. So yun po. So yun po. Pagkakataong ito, style boodle fight po tayo. Meron tayong ano-ano, honey besto? Super dami. Alimasag, tuyo, tinapa, Daing. daing, alimasag, Hotdog. hotdog, Itlog Meron- na pula. Itlog na pula. Tomatoes. Tomato. yan. Ano to? Kanin. Dilis? Dilis. Dilis. Yun, may dilis. Sa sobrang daming di nakita. Oh, request to ni Ate Jackie. Yeah. Yan, kausap namin siya kanina. Request po Hi, niya. Ate Jackie. Yan po. At siguro po, ay tabi muna natin to. Tapos meron din Tago mo, tayong tago mo yan. melon. Challenge. Tago mo yan, ha? Yun, oh. So, bago tayo magsimula, pray muna tayo, ha? Yan. Ama, maraming salamat po sa pagkami nagkilob niyo po ngayong araw na ito. At maraming salamat din po sa mga viewers na patuloy po na nanonood po sa amin at patuloy po sumasabay sa isang pagkainan. Ganyan din po, sana palagi po sila makain sa araw. Ganyan din po mga OFW, mga pamilya po nila sa Pilipinas. At yung mga may sakit po, sana po mapagalingin na po sila. Maraming salamat po. Ito po sa amin dalahin ko sa inyong putungan na Yeso Kristo namin ito mapagligtas. Amen. So, yun. So, let's Bye! fight. Hotdog. Ito po yung hotdog. Ano to eh? Yung sausage. Tinapa. May tinapa tayo dyan. Nay? Okay. Alimasag po. Pag tag-garbanzos, may tag-garbanzos. Ayun na naman eh. Nay. Isang kuha ha. Dilis. Ay, Dilis ka dyan. Dilis ka dyan. Ay. Teka, mabenta Wala na, yung palamig wala. ko eh. Wala. Yan, may tuyo. Ay, tuyo pala. Hindi mo na isama. May tuyo rin ho tayo dito. Tapos, meron po tayong ano, ito rin, hindi mo na isama. Yung ating Adobong kangkong. Adobong Kasi kangkong. nasa ilalim ah. adobong kangkong. Tapos, meron pong liempong halo. Yan po, oh. Yun, oh. Hani ah. Ano na po to, yung talo-talo na to. Yan, talo-talo na po yan. Daing tayo dyan, daing. Ito po ang pagkain ng mayayaman. Mayayaman na po nakain ito ngayon. Siyempre pati yung mga kababayan natin. Katulad natin. Yan o, pagkain mayaman kaya ito. Yun. Yan po, unang subo po. Ito po. Kanyang hotdog chop. Ayaw nga pala po. Yung kangkong. Wow. Wow. Yan, talo-talo na yan. Yan, salo-salo po tayo ho. Sarap. Manamis-namis. Kangkong. Parang budel pa ito. Sayang na masarap din to sa kape ulit. Nga. Pero may palamig naman tayo. Oo nga pala. Masustansya. Tabako? May tabako? Hotdog po. Namiss ko itong ano mga kangkong. Yung ulo. Now. Ay. Ito pala. Ito Jackie ho. Salo-salo po tayo. Sabay po tayo. Ayan po, may allergy po siya ngayon. Oh. Maano po siya yung matapa. Ayan o, allergy. Oh, bumbuo. Sino may gusto? Allergy? Ito, para sa mga bata yun eh. Sa mga bata pa. Ayun, oh. Ang daming allergy nito. Oh. Ano? Kamusta po kayo dyan? Mabuti! Si, ano? Hello mo mga bata. Hello mo. Hello, mama. Ay, baka, Si Rico at si Pong. Ay, si Pong pala manipis lang ang botes na. Yan po, aligay. Ano lang po to, yung inano, ano ba yan?
Konting tubig lang ho, asin, tapos sesame oil po. Yun lang po ang sinama rito. Nalulunok po. Sakit. Gandang, dami lagi. Gulay po. Mm. Para parang naging sprinkle natin yung ano no, yung Dilis. dilis. Naging? Sprinkle. Sprinkles. Tap nitong Ay ka na ka. Ang sarap. Nakakatusok nga lang yung sprinkles mo. Hindi masubo yung kanan eh. Oo nga eh. Wala na kasi mapaglagyan eh. Sprinkles. Ayun. Ay, Mm. may ano eh, nung isang araw ko pa po nakita yun. Sabi, gusto niyang itapik natin po. Ano pa yan? Hindi mo sinasabi. Gusto niyang itapik natin po yung, ano, Eh, parang okay lang ba daw sa inyo, kunwari, nakapagtapos na daw yung anak nyo, tapos biglang nag-asawa. Parang gusto niya kasing tanungin kung dapat ba hindi muna nag-asawa yung anak nyo na nakapagtapos para daw makabawi sa magulang. Ano bang dahilan daw ng magulang kung bakit pinag-aaral ang anak? Para sa magiging future nung anak nila, pati nung magiging apo nila, or para makabawi daw sa kanila? Di sa totoo lang kasi, ang magulang, ang mga anak kasi wala namang obligasyon sa magulang. So, ang magulang naman, siyempre, ang gusto niya lagi, mapaigi ang anak. Siyempre, ganun eh, di ba? Ano muna, wait lang. Alam ko yun eh, na-picturean ko. Melay. Melay Ferrer. Mm. Hello po, kay Melay Ferrer po, ang tanong po niya, kapag po nakapagtapos ng isa sa anak nyo at biglang nag-asawa, hindi po ba sasama ang loob nyo? Kasi po, sa ibang nakikita ko, sinusumbatan nila yung anak, pinag-aral, tapos biglang nag-asawa. Hindi pa daw po bawi yung sakripisyo ng magulang. Gusto ko pong maging topic niyo yan, kuya, sa next mukbang nyo. Ito po yung tanong, kailan po ba makapagtapos ang isang, kailangan po ba makapagtapos ng isang anak para gumanda ang buhay ng magulang o para gumanda ang future niya kapag nagkapamilya na siya? Based on my experience, yun lang po. Hindi, siyempre, para gumanda ang magulang ko kasi ang hangad niya para lagi sa anak ko, siyempre para gumanda yung ano. Ito sa amin, no, ako sa mga anak ko. Sabi ko nga ako sa kanila, mag-aral kayo, magsumikap kayong mabuti sa pag-aaral kasi kapag naging, kunyari, mahirap ang napangasawa nyo, hindi kayo mahihirapan. Kasi at least, may pera kayo, may ipong kayo. Kunyari, may nanligaw sa kanyang mahirap, di ba? Gusto niya, mahirap po. Mahal na mahal niya. Tapos siya ay wala rin. Nakaawa-awa ho yung magiging anak nila, di ba po? Kaya yun po yung dahilan kung bakit gusto ko mag-aral muna sila. Pagkatapos noon, kapag nag-aral na sila at nakaipon sila, maganda yung trabaho nila. So kahit pulubo yung magustuhan niya, hindi po ako tututol. Kasi alam ko na magiging secured po yung family niya. Yung ganun. Saka parang para sa akin naman, may ibang magulang naman ang dinadahilan. Pinag-aaral nila yung anak nila para rin magbigay ng magandang future sa ibang tao. I mean, yung kunwari, iba kasi, sinasabi, nakikita mo yan, huwag kang tutulad dyan. Kaya mag-aral ka ng mabuti. Sa iba naman, nakikita mo yan, mag-aral ka ng mabuti para matulungan mo sila. Ganun. Katulad nila. Ang tama yun. Pero meron nga raw mga ibang magulang na gano'n. Pero bihira siguro. Yan po. Pero di ba parang depende na yun sa anak. Kung gusto niyang ibalik O or kasi, sukuyan yung mga pinagpaghihirap ng magulang. kasi ang anak naman magiging masaya yan eh. Hindi dahil sa obligasyon niya. Yung ginagawa niya dahil gusto niyang gawin. Dahil masaya siya sa ginagawa niya. Mahal niya yung magulang niya eh. Kaya tinutulungan niya. At yun namang mga magulang, inaawat ko yung mga gano'n eh. Inaawat yun. Diba tatay, minsan kaya pag mag-ipon ako pera, di ba mag-ipon ka pera, bibigay mo sa kanila. Hindi, para sa iyo yan, ba't pwede bigay mo sa amin, di ba gano'n? Di ba rin si gano'n kami sa inyo pag gano'n? Hindi, pera niyo yan eh. Gasto sa inyo naman Pero gano'n kasi, pera. alam mo yung kunwari, namasko kami. Nakaipon kami.
Yung parang nasa isip, masaya ako kapag iniisip ko palang bibilhan ko ng regalo si nanay, si tatay, si Rishan. Parang ano ko na yon, Ayun. yung Ano naman nun, satisfaction, gano'n. kung halimbawa mangyari yun, Mm. maging appreciative ba tawag doon, yung ma-appreciate mo yung ginagawa ng anak mo. Dahil naisip kang bigyan ng regalo. Yun yung ano yung parang Tama ka ba? the way na pinapakita ng magulang sa anak, ganun din ang gagawin ng anak sa magulang. Kumbaga, kumbaga, kung ano yung nakalakihan ba? So iba kasi, parang pag nakita na nilang nakapagtapos na yung anak po nila, parang blessing na yun, di ba? Kahit di nila suklian, yun na yun. Goal ng magulang na makapagtapos Tama. yung anak nila. Kasi ang iniisip ng magulang, yung kinabukasan ng magiging ng anak niya. Sa na matatahimik na siya, secured di ba? Ubus agad. Mm. Marami kasi mga magulang yung parang yun lang po yung parang na napapansin ko, yung parang yung mga magulang hanggang sa huli parang nagsasakrip, yung parang namumroblema pa rin. Paano yung anak ko, ganito. Totoo yun. Yun yung parang dapat maisip nung mga nag-aaral na bata. Na kaya nga niya halos mapagod na sa pagtatrabaho, mapagtapos lang. Tapos pagdating ng panahon hindi magtatapos. Yun siguro yung pero hindi dapat sumbat ng magulang yun sa Oo, hindi dapat. Tsaka dun sa mga yung sumusuko agad sa pag-aaral, Oo. parang may sinabi kasi sa amin yung speaker, walang Anipes. tawag doon? Kamin dyan. Parang walang dahilan para hindi ka mag-aral. Parang ganun yung point niya. Tsaka parang wala ka ring dahilan na sumuko sa pag-aaral o mapagod kasi may nas mapapagod. Sa yung mga magulang. Oo, yan. Yung parang, ibang tawag doon? Mas pagod sila para makapagbigay ng tamang finance para makapag-aral ka. Doon sa mga iba pong, Teka maputol ko. Ang sarap ng ano yun? Lemon. Melon. Melon. Oh, lemon. Derecho. Diretso. Ito. Lunok muna. Yan, yung gusto ko yung sabihin sa iba na huwag kayong susuko sa pag-aaral. Basta mag-aral kayo. O kaya, basta, isipin nyo, maswerte kayo yung mga nakapag-aaral. Dahil ang mga magulang nyo, nagsasakripisyo, mapagtapos lang kayo ng pag-aaral. Kasi yung iba, na gustong-gusto mag-aaral, walang pagpapaaral ng mga magulang, nakakawa, di ba? Kaya kayong mga may samantalahin nyo. Ay, excuse po. Samantalahin nyo, talagang yung pagpapaaral po, para sa inyo yan. Kasi Para sa bandang pinampasan. huli, ma-realize mo, tama pala. Sana nag-aral na lang ako. Hindi sana ganitong nangyari sa buhay ko. Ganon. Parang, based on experience. Hindi mo naman hindi mo yung malalaman hanggat hindi ka tumatanda. Pag bata ka pa kasi, hindi mo pa alam yun eh. Tsaka hanggat hindi kayo nag-uusap ng mga magulang yun, hindi kayo nag-open. Yung mga open heart-to-heart talk. Hindi naunawaan ng bawat isa yun. Kaya napaka-importante yung communication. May nagsabi po, di bang kinakain to? Hindi. Hindi daw. Hindi daw. Ay. Sabi. Tapos yung isa naman sabi kinakain daw nila. Pero yung isa na sa mga may palaisdaan daw, hindi nila kinakain yan. Ako lumaki din ako, hindi kinakain eh, pero hindi ba kinakain? Pero ano po ba yan? Itlog nila yan. Yan ay mga anak nila. Hindi sobrang taas sa yan pag kinain. Bakit? Ewan ko lang. Ang sarap. Sabi nila, kapag meron to anak na ganyan, yung mataba, yan may taba, wala naman, yung mga taba to.
Nabuksan mo na? Oo. Yung iba, yung ano, talagang tataba. Ang daming aligi, bumbu. So, yun, no? Aral ng mabuti. Pero yung magulang talaga, bihira yung ganun. Yung maging ano, pinagpaparal mo anak mo para lang sa pang sarili mong ano. Kasi, ang nangyayari ganun eh. Merong magulang daw, ayun naman eh, napapanood-panood ko rin. Meron nga mangilan-ngilan ho siguro, pero bihirang-bihira ho yun. Na nagpaparal sa anak para lang sa pag-asenso Pamilya mo. gusto ng, kunyari, ng nanay tatay gusto nila magkaroon sila ng kotse. Yung anak nila ang Parang nagiging- iaasa nila sa anak nila yon. Nagiging breadwinner na yung pagkatapos ng pag-aaral. Sa economics po kasi napag-aralan namin yon. Parang yung mga reasons on why kung bakit Tagalog yun. Kung bakit po nag-aanak yung pamilya. Kasama doon sa isang reason for security. Ang hirap kaya pag marami anak, paano mag-secure? Kasi for security nila, pag Tumanda na, sino mag-aalaga? Yun yun. So parang kasama na rin po doon yung sa financial. Pero bihirang-bihira yun na. Hindi iniisip ng magulang. Bihirang-bihira Oo, talaga. kasi minsan may naano akong mga magulang. Kung pwede nga lang pag halimbawa mawala sila. Balot na lang daw sila sa Oo. banig, di ba? Ganun kalimitan Diba natin kami, narinig sa sabi kanila. namin. Yung parang gano'n, hanggang sa huli, may mga magulang naman talagang gano'n. Hanggang sa huli, ang iniisip ay yung anak nila. Halos lahat. Halos lahat. Meron nga kasi yung mga, yun nga napapanood natin. Baka sa, lang yun. Pero alam ko po, meron mga gano'ng magulang din. Ako din na rin sa kanila, sa mga sinasabi nila. Pero wala pa ako na-encounter na gano'n. Sa talang buhay ko, Kasi talagang bihira yun. Ako, sa totoo lang, mas nawiwirduan ako kapag yung kapakanan, hindi na priority yung kapakanan ng anak. Kasi pag naging magulang kayo, talagang, halos negative milyon % pa, para sa anak niyo yung gagawin niyo, di ba? Meron kasi yung sa iba na panood yun. Bihira. Na nagrereklamo yung dahil hindi raw binibigay sa kanya yung sweldo ng anak niya. Which is, may asawa na yung anak niya. Siyempre, dapat sa asawa niya na ibibigay yung Tama. pera. Tama. Yun yung parang, yung pinag-aawayan. Pero bihira yung gano'n. Oo. Ang nangyayari tuloy, minsan, nakikita mo may magulang at anak na naghihiyawan sa kalye. Di ba? Yun yung mga hindi naging maganda yung samahan. Umpisa pala naging pangit na meron pong ganoon. Pero mangilan-ngilan, bihirang-bihira po yan. Pero pwedeng matigas lang talaga ulo kaya sinisigaw. Umuwi ka na! Gabi na! Opo, bukas, maga na ako uwi. Maga na. Umaga na. Hindi ako mabuti, pamalunok na lang. Sarap nito pang usap. Lunukin lang. Ayoko nga uminom na Dire-diretso inom ko niyan pag yan ang ininom ko Pero nakainom na ako konti. Hindi ako makakakain. Ingat sa tinik. Thank you po. Pero mga kabataan, para sa mga kabataan, kapag pinayuhan kayo ng magulang nyo, pag pinayuhan kayo ng mga magulang nyo, sundin nyo kasi 101% gusto ng magulang na hanggang niya mabuti para sa anak. Pero depende pag alam nyo namang ayaw nyo yung pinagagawa sa inyo, mga tuwiran naman kayo. Di ba? Ay, sorry. Lumipad. Sarap isa rin. Para malaman din ng magulang kung masaya ba kayo sa inuutos nila. Ay, may nag-comment nga Pwede naman halimbawa, pinagsasabihan ka ng nanay, tatay mo. Pwede ka magpaalam Pwede pong sumagot. Yun daw ang parang, pwede pong yung may sasabihin po ako. Yung mga ganong yung maayos nga, kumbaga, hindi yung bara-bara yung pagsagot.
Kaya minsan, imbis na maayos yung usapan, kagulo. Yan, sa ethics namin, be assertive. Tapos, dapat ano yung mong anger. May 3 klaseng anger. Hot, cold, tsaka warm. O ano yung hot? Pag hot, yun yung parati kang pasigaw. Galit ako. Galit Pag ako! cold, pag cold, yun yung kinikimkim. Yun yung mga, Mas mabigat yun. madedepress ka. Mabigat yun. Medyo sensitive yung sa ganon. Pag warm, yun yung, alam mong galit ka, pero kontrolado mo. Kalmado ka, pag-usapan natin yan. Ganon. Tuyo naman po, tuyo. Yun so, kuha ka na. Pero ang pinaka mas mahirap doon, yung, ano yung isa? Cold, hot, yung cold. Warm. Yung cold cold. talaga. Kaya dapat parati kayong, kahit may isang tao kayong pagkakatiwalaan, Lalabas nyo, no? kailangan nyo. At mas maganda kung Magulang. magulang nyo, kapatid mo, Mm-hmm. ang mapagsabihan mo. Kasi yung kahit ano pang ano niyan, pangit yung nangyari sa'yo, hindi yan parang ikakalat o ano, tutulungan ka pa na maayos yun. Kasi minsan, sa sobrang tiwala mo, yung pala yung sinabi mong problema biglang 1,000 na nakakaalam. Pero may maigi rin naman talagang kaibigan. Talagang solid yan. Wow. Pero hindi ho talaga rin lahat. God bless. Sobrang Kaya nga ang bless. sinasabi ko sa kanila, iba yung pamilya ang napagsasabihan mo. Di ba? Dalang pamilya, talaga hindi kita tapon yan. Di ba? Kasi meron tayong kaibigan ka, minsan pala, peke, nalintikan ka. Di ba? Pero bihira rin ho yun. Kasi ang takot kasi ng mga katulad na yung may mga problema. Pag sa magulang sinabi, andun na agad sa ano natin na, sisermonan lang ako ni nanay sisermonan lang ako ni tatay. Sisermonan lang ako ni kuya. Bakit ko kasi ginawa yun? Sa kaibigan kasi, oo nga, kawawa ka naman, friend. Hindi talaga. Di ba? Totoo yan. Uy, parehas tayo ng problema, ganun. Pero may Merong kaibigan naman na, Ano? yun nga, ganun din. mga kaibigan na kung kunwari pag may sinabi ka, yung alam mo yung bibigyan ka pa ng wisdom. Oo. Ganun. So, Meron din naman yung Meron kaibigan, oo, tama. yung ano yun, parang, isipin mo na mali ka talaga sa ginawa mo. Hindi ka kakampihan. Iba pa rin yung kaibigan mo kasi alam mo, hindi ka ganun ka masasaktan. Kasi pag magulang, kapatid, tapos sinabihan ka pa ng mga yun agad ang nasa isip natin. Pero kahit mangyari yun, halimbawa sinabi mo, may mga sinasabi sa'yo, ganyan kasi, sinabi ko sa'yo, noon pa, ganyan ang gawin mo. At sa huli yun, kakampihan pa rin po kayo ng mga magulang nyo. Sila pa rin ho yung makakasama nyo hanggang sa huli. Hindi nga, sabi ko na, iba yung kaibigan sa Aray, pamilya. Mm-hmm. So, mas priority niyo po yung pamilya na kung sa pagkasabihan ng problema. pero kasi may ibang tao po na Hindi nga as hindi. in hindi swerte rin sa pamilya. Siguro, yun nga may mga ganun nga pero mga ilan lang naman. Kaya nga dapat nag-uusap Oo nga, talaga. kasi yung problema is yung pamilya na mismong problema. May ganon. Kasi meron namang kaibigan na siyempre kung magpayo yan, puro paayon di ba? Puro? Kasi ayaw naman, kasi dalawang klase rin, tatlong klase rin ng ugali ng kaibigan Yung paayon yung... Meron isang paayon kasi ayaw kanya masaktan. Meron naman na para itinotolerate lahat yung yung gusto mong gawin. Sige, game lang tayo dyan. Sige, ano pa problema mo? Sige, alika, inom tayo, di ba? Meron namang isa na nagagalit sa ginagawa mo. Na yun talaga yung concern sa'yo, di ba? Na pinapayuhan ka, sinasabihan ka na kung ano talaga yung Dapat gawin. dapat mong gawin, oo. Sasabihin sa'yo, meron yung ganun Ay, naku friend, kahit anong gawin ko sabi sa'yo, hindi mo naman ako susundin Wala ka na sa buhay mo, friend. Ay, yung mga ganon. Parang ang gusto mo kasi maano ko yung pero mali ka, dapat
yung gano'n ang ganito ang gawin mo. Yung mga ganong kaibigan. May pingin pa po. Yun yung mga good listener pati. Kasi ang isa namang kaibigan talaga sa totoo lang, hindi naman kailangan talaga ng payo niyan eh. Kunyari ikaw, nagkaroon ka ng problema. Tapos sasabihin ko sa'yo, ganito, friend, ang gawin mo, ganyan. Hindi naman yun ang susundin mo. Susundin mo kung ano talaga yung gusto mo pa rin gawin. Diba? Ang ano lang, ang Lalo na gusto sa lang- love life. Ang gusto Yun yung lang limit. ng nung naglalabas ng problema, may makinig. Oo. Kasi ibang tao, nakikinig para may mai-reply. Hindi daw dapat ganun. Dapat papakinggan mo siya with empathy ba yun? Oo. Yung para bang, ano yun, ilalagay mo yung sarili mo sa posisyon niya. Tama. Ganun. Aba, mahaba na pala. Shoutout na. Siya. Ngayon pala ako kakain ng alimasag. Ako na, Kayo ikaw eh. na lahat. Teka lang. Habang kayo nagkukwento, banat na kami na bata. Gusto namin. Sarap na aligi. May aligi yung nakuha ko ni. Yung pong natin napag-usapan po, sariling opinion lang ho namin yun, pang sa amin po. Diba sa Sa iba ho, applicable meron sa sila. atin. Tama ba, Lindsay? Yes. Applicable po sa amin. In our case, Oo. Our opinion. it's applicable and therefore Sangkulo. ordered the petitioner. Ayun. Habang kumakain po sila, magsha-shoutout na. Shout out! Shoutout po. Shoutout po! Pata ng tunog Pipigil Gutom na eh. Ay, magpapasalamat po pala ako dun sa nag-request kahapon sa takoyaki. Si Greta Joyce. Yun po yung nag-request ng takoyaki sensei. Yan. Thank you po. Shout out Lizette V Channel. Hello Ayan po. po. Parang kumakanta yata to eh. Hello po. Helen Morgan. hello. Hello po. Hello po. Camille San Vicente, Elma Garsalia sa tita niya. Hello po. Nancy Calet Garsalia. Hello po. Cheryl Lu. Ay, nakadikit pala. Ay, si Rishan yata. Gusto niya ano to. Ito ba yun? Si Camille. Rishan. Ayun, si Camille San Vicente, Elma Garcia, Garsalia. Sa tita niya na si Calite. Pwede mo sa nanay ito mamataba. Ay, Calite Garsalia. Galite Garsalia. Yan. Hello po. Hello po. Cheryl Lu, Mia Joy Partorisa, hello po. Ann Javier, hello po. Eliza May Padayaw, Kakashi Hataki, shout out Leona Pelaes, Medi Aguilar Life Story at sa lahat ng Dagohoy. Hello po. Hello po. Mga kaswela ko yan. Ay, Dagohoy na section. Hello po. Dagoy ako nun eh. Ay, ito yung parang kaklasmate Oo. mo. Hello po. Lorna, Cathy, Min, Pinky, Chona. Hello po. Oh my God. Yan yung po. Mga kaswela ko yan. Mga kaeswela niya. Lorna, Cathy, Min, Pinky, Chona. Kasi yung reunion ng Delta, hindi ako nakapatid. Hello po. Hello po. Edita Pastrana from Germany. Hello po. Angelica Faye, Anikas, Christine Nakamura from Japan. Ana Rica Gregas. Hello po. Sedeño Family, Luela, Izon, Hello Erica po. Lopez, Criza Colot, Ailey Asuncion, Martin Tagadyad, Lea Wiset, Court Verona, Hello po. Shalom Dimapilis, Ligaya, hello po. Po. Raymar De Vera, Do MG ATV, hello po. Micaela Saguinsin, Timau Kli, hello po. Marjorie Alivio Channel, G's Redondo, Nurses of Mission Hospital, Asheville, North Carolina, shout out po. Apo. Lel David Manalastas, Ronnie Barnido, Kalokohan ni Kuya Bebe, Hello po. Ashley Salbago, hello po. Mariel Malorca, Indonto, Carl Muñez,
Steffi Joyce B. Chunako, Race Marine from Norway, Hello po. Monty Gudo family, Salvago family, The Quiz family sa baby niya na si Alan Monty Gudo Jr. Hello po. Catherine Mangaran or Manggaran from Zamboanga City. Helen Grace Simafranca from Hong Kong. Hello Hello po. Jessa from Dubai. Gracia Poblacion, Sual, Pangasinan. Carol Soriano Rayo. Kay Picot sa aking asawa. Erica Angel Chris Mia sa Tutlong Maria. Hello po. Hello po. Hello po. Yan. Ay, tapos na? Oo. Ayan, maraming salamat po sa Diyos sa masarap na pinagkaloob pong pagkain natin. Teka na. At maraming salamat sa nanay sa pag-intindi niya sa pagkain natin. At maraming salamat po kay Ate Jackie sa Thank you request po, niya pong Ate pagkain na ito. Jackie. Napakasarap. Thank you po. Yun po. Maraming salamat po mga kabigas sa lagi niyo pong panonood po sa amin. Kung wala po kayo dyan, siyempre pa wala kami rito. So kaya yun po. Yun po. Napakahaba na ng video natin kaya alam na po guys. So kaya bigla lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.